Imagine nyo, sabi, imagine your room before. Okay, ready na? 1, 2, 3. Open your eyes. Wow! Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang imi-makeover nating room is ang room ng cute na cute kong mga nephews na si Savi and Mati. And, alika na, ito yung nanay nila. Let's go! Di bang nanay talaga? Alika na! That's super easy. Hi! Ay, teka lang. So, yung room nila is actually maganda na. Pero anong goal natin? Bakit natin Okay, pinapabago? yung goal ko is nag-change na ng direction yung mga anak ko. Lumaki na sila. Yung mga anak ko or ako? Hindi. Kasi syempre, nung nag-start, maliit pa Si Mati. Si Mati. Parang syempre now, they sleep together na on their own. So that's a big win for me sobrang as a cute. momshi. As in, nagtatabi sila, mag-isa lang I sila. want sana na to have their own bed or magkatabi na. Kasi before, Yeah, separate yung bed. separate yung bed. Eh, minsan nagigising si Maddie in the middle of the night. Siyempre, hindi siya sanay. Yung security blanket na lang niya is knowing that yung katabi niya yung kuya niya. Yeah, tsaka sobrang sweet ni Savi kay Mati. Si Sabi talaga nakita mo sa CCTV. Oo. Nag-hug. Kino-comfort. Oo. Very kuya. I love it. Sobrang cute. So, I'm here with Savi and Mati. Yummy. Yeah. Dahil gagawin natin yung rooms nyo. What did you say earlier? She's good? What did you say? Oh, thank you. So, drawing na natin yung measurement dito. Monday, string beans. Can you say string beans? Tuesday, spaghetti. Wednesday, soup. Thursday, roast beef. So, maliban sa functionality naman ng bed and sleeping space Bed, nila, ano pang ibang goal natin? Yung functionality sa lifestyle nila. Yes. So now that Kuya is 6 years old and he plays a lot of Legos, I really want him to have a big table. Meron silang existing table before, It's all existing actually. na gusto nating i-fit dun sa Yeah. room. So, meron lang tayong konting bibili na storage, ganyan. Yeah, syempre diba? may additional. Pero yung main pieces, It's all here. So Yes. parang maganda yung makeover kasi it's like curating your wardrobe pero exactly. kung ano yung meron ng damit na meron ka. Exactly. Kung paano natin siya iikot-ikutin para mas mag-work sa current na needs nila. Right. We're here! Andito na tayo. Ayan na yung mga nagaganap. Ano na? Ano nang nagaganap? I'm back! We're back in action. So, unang-una nating pinagawa is dati yung mga shelves nandyan. Pinalipat natin dito. Diyan siya, katabi na niya yung kulay niya na unit. Tapos, pinalas natin yung lumang kama. Pero tayo extrang kahoy, nag-iisip ako saan ko pwedeng lagay yung mga ibang artwork nila na dikit-dikit lang, pwede nilang palit-palitan. So, ito yung naisip kong plan. Yan, yung mga extrang kahoy natin. I-mount natin siya kasi dito yung artwork table nila, just so, ano na yan. Tapos, ira-round natin yung, yung mga corner para terno dun sa existing nilang cabinet. Hi, Savi! Come here! Gwapo mo naman, Kuya. Kaya nga, hi! Ito. Yes. O, see, pati yung binabasa niya. Oo, ang dami rin nilang books. It's a Lego book. Ang It's a Lego Lego book. What do you want for your new room? Do you know that Tita L changed it? Yes. Sabi, Hello! hello! Huwag ka na pumasok dito. You should not come in para meron din surprise reveal. You don't wanna be surprised? Meow. Why? Because I just wanna see already. Huwag muna! Because we're gonna install a lot of things here. Sabi! Is it gonna be done tomorrow? No. Wow. I think as of right now, very minimal lang yung peg ko in life. Yun ang gusto mo kasi gusto mo ng very na lang, peaceful, calm. Calm, ganyan lang. From your office nga dun sa Stylize. Correct. to Na here. ginawa rin niya. Yes! Sobrang Check cute the yun. link ha. I-link mo dito. Check the link. Ginawa rin niya yun. And Yes. I honestly, I love it. I love going to work until now. Until now, sana naman, di ba? Dapat lang. And naisip ko rin, teka lang, bakit ko ba pinipilit yung style ko sa kids ko? Eh, ba't ko naman sila minimal? Yung mga bata yan. So, syempre, ang goal natin dito, hindi na minimalist. Oo, hindi na. Kasi parang I realized nga na they're young and they love colors Yes. and they love art and they love
So, ang client natin ngayon hindi si Liz. Si Tama. Savvy tsaka si Maddie ang Tama. client. Yun. So, ano favorite character nila? Actually, si Matty, may favorite book siya. So, yung favorite book niya, tuwang-tuwa siya doon. So, lagi niya sabi, Caterpillar, gano'n siya ng gano'n. Kasi kay Kuya, alam naman natin na it's a given, it's Lego nga. It's Lego. So, sabi ko, Pero favorite niya rin before. Before, kaya nga nung party niya, nung second birthday niya. Yun yung theme. Yun yung theme. So anyway, ang pinag-usapan natin is the very hungry caterpillar. It's very educational and the colors. Ang pinaka-excited ako ngayon is, nandiyan na sila kuya, mag-i-install ng wall mural dito. Ayan na yung wallpaper natin. Sobrang cute. And ang next naman natin gagawin is, so existing nila na chairs yan and table na set. Pero gray lang kasi yung bakal. Gusto natin syempre mas lively, di ba? Tingnan mo yung mga color natin. Ang kulay-kulay dito. Kaya kung anong kulay, pagdidesisyonan pa natin dahil pag maghahalo tayo. Let's go. Tayo siya. Kaya ako magsasabi. So yun lahat yung goal natin dito. Excited! So basically, Excited na ako, nauto ko na ng mga shishay. Siyempre, we're cousins. For all of you na hindi alam, nakailang gawa Nakailang sa gawa akin. na, no? Sinulit ko talaga, sinabi ko lahat ng concerns ko kay kailangan sinabi. KL. And then, ang isa pa nating goal, di ba sabi mo, functionality-wise, yung gusto mong may access sila. Parang bookshelves Oo, around. Para pag wala silang magawa, Kaya nilang entertain yung sarili Kaya nila nila. entertain yung sarili ganun. nila. Ang tawag nila doon, very Montessori. Montessori style. Montessori Yun yung style. gusto natin na talagang yung kids may independence kahit paano sa mga gamit nila. Hilig akong magluto, so lagi ako nandun. Yeah. Sa tabi nun, tinapatan ko a small kitchen for Matty. So, ginagaya niya. Nung Ginagaya nag-soup niya. ako, gumawa lang siya ng soup. Naglagay siya ng Oh my cabbage, God, talaga. ng corn bulalo. Sinabi ko sa kanya, ipasok Ipasok mo yung kitchen niya dito ba? Dito lang no? Kitchen showcase! Dito sa hallway, dito tayo maglalagay ng frame gallery at saka ng lalagyan ng books. Pero mali si Arnel. Kasi dahil Montessori style tayo, dapat abot ng bata. Batang gym to eh. Bata. Isipin niyo si Mate, yung pinakamaliit na bata, siya dapat nakakaabot niyan. Ah, Ang cute! May hagdan. So, anong di-display nila dyan? narito. Sabi's Corner. Ayan. Parang cute. Meron ditong iilang frames maliban doon sa mga artwork nila nandyan. Doon sa may foyer natin. Para wala lang, di ba? Very personal, ganyan. Ang cute. Look. Ang cute nila. Dito naman sa pwesto ni Savvy, Ninja Go. Finally, tapos na natin tong room ni Savvy and Matty. And achieve talaga natin yung room na talagang for kids na perfect para sa kanila. Kaya, alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo dito sa door, dito sa wall na to, actually, walang nagaganap dito before. As in, blank lang siya ganyan. And request talaga ni Liz, gusto niya magkaroon itong mga ledge for the books, yung easy access for the kids kasi mahilig sila magbasa, ganyan. And perfect nitong space kasi narrow, tapos naging functional siya. Tapos sa ibabaw naman ng book ledge natin sa photo gallery, wall gallery ng mga family photos. Like, wala, parang memories lang. Sobrang nice. Tong cabinet nila. Dito yung closed storage nila. And syempre, obviously, wala tayong ginawa dyan dahil perfect na siya. But dito sa wall na to, ayan. Toy storage yan, pati dyan sa baba, lahat to, ang daming nagaganap dyan. And actually, itong mga sticker na to, sobrang cute. Tinanong ko si Savvy, parang sabi ko sa kanya, "Uy, Savvy, do you wanna keep this sticker ba?" Ta sabi niya, "Yes, kasi daw si Matty hindi pa niya nagagamit to. Parang siya memorize na niya to, pero for Matty, kailangan natin i-keep." So, syempre, i-keep natin to mga sticker na to. Itong shelves na to, galing to dun sa kabilang side ng room. Pero ang naisip ko is, hindi na lang natin gamitin na full storage wall to. From dulo, nandun yung closed storage, toy storage, tapos, obviously,
Andito yung book storage nila. Tapos, itong racking chair na to. Matagal na to kay Liz, binili niya. Para ako, gamitin natin dito dahil perfect siya dahil dito sa book nook book area nila. Diba? Like, buka dito. Ako talaga, hindi. Si Savi to, ina-imagine ko si Savi, kukuha ng book, chill dito. And dito naman sa wall na to, dito natin nilagay yung play kitchen nila. And isa sa pinaka-special wall na inspired dito sa book na to is itong wallpaper na to, like wall mural siya actually nitong favorite book nila na The Very Hungry Caterpillar. Ayan. So, yun yung request ni Liz. Sabi niya, pareho kasi ni Mati tsaka ni Savi na gusto tong book na to. Gusto niyang gawing mural dito sa wall. So, parang naisip ko, sige, yun na lang yung gawin natin dito sa corner nung bed. And ginawa ko parang pang-separate visually. Ito is mural na nakita ni Liz na natuwa siya, gusto niya dito. Tapos, itong mga elements na to is mga elements na combine ko from the book na na-excite ako makita ni Savi tong kaganapan na to. And itong bed naman na to is, actually, ito yung dalawang single bed nila na nakahilera ng ganon. Even the frame ni reconfigure na maging pagtabihin. Parehong bed, may ganito, yung parang may bench. Ito yung bench dun sa kabilang side. Ginawa nating parang bed frame para malinis tignan. Like, sobrang naging perfect din na may bench dito dahil nandyan yung play area. Ito yung pinaka-activity play area. Like, lahat ng mga mas busy, kaguluhan, dito magaganap sa space na to. So, isa rin sa request ni Liz is gusto niya ng wall gallery ng mga artwork ng mga bata. Ang mga to naka-frame na, so nilagay natin doon sa taas. Pero itong mga nasa baba, nilagay natin siya dito na meron silang option pag tinanggal nila to. Pwede nilang palit-palitan, pwede nilang i-rotate yung mga artwork dito kung ano yung gusto nilang i-display, ganyan. Then, syempre, naglagay rin tayo ng mga wall light dahil mahilig ako mag-wall light, pwede nilang itapat dyan. Na-imagine ko to sa gabi, very cozy pagka nakatapat yung mga ilaw-ilaw sa mga artwork nila, ganyan. Tapos, dito sa wall na to, syempre, magdagdag pa tayo ng storage dahil feeling ko kailangan pa nila for their toys, for their activities, ganyan. So, naghanap tayo ng mababa rin lang para kaya nilang i-access. Even dito, ayan, lahat supplies. As in, nag-isip lang ako ng mga cute na ways paano mag-incorporate ng mga iba-ibang storage. Pero visually, maganda pa rin. Tapos, dito naman sa floor, naglagay tayo nitong playmat na to. Actually, yung pinili ko yung very sand color na apparently kakulay ng floor nila. Pero sobrang perfect. Parang hindi na siya masyadong umaagaw sa attention kasi ang dami ng color sa ibang parts. So ito, as in parang a space lang kung saan sila pwede maglaro na soft. Tapos, dito ko nilagay itong activity table nila na existing na rin. Pero before is gray to. Tinaint natin siya ng green para medyo nagmamatch siya dun sa prominent na green color from the wall mural natin. Alam mo, medyo nag-uusap lang. Tapos, dito sa wall na to, itong dalawang wood na to is excess wood, scrap wood siya from the bed. Di ba yung nag-rearrange tayo? So, may extra ganito, double purpose. Para yung ibang artwork nila na hindi naman dito, pwede lang nila i-tape dito sa wall na to. Yung medyo naka-frame siya. Nag-mount din tayo nitong rod na to. Pwede nila lalagyan ng mga art supplies nila, easy access habang gumagawa sila dito. Like, na-imagine ko silang nag-art dito. Hopefully talagang magamit nila to. And doon naman tayo sa wall ni Savi. So, syempre si Savi, mas big boy na ganyan. Like, mas meron na siyang mga schoolwork ganyan. Kaya, kinip natin to. Itong parang pinaka-desk niya. So, existing na to before. Nandun lang siya sa kabila. Nilipat lang natin siya dito sa wall na to. Pero, ginawa natin siyang mas special. As in, nilagay natin yung mga favorite items ni Savi. So, gusto niya kasi ng mga Lego. Dinisplay natin lahat dito. Andun lahat ng mga toys niya. Even tong poster na to na na-request nga nila. Sobrang naging perfect na itong kabilang side ng room na nandito yung desk niya, yung drawing area, play area, book area. Like, really hoping na ma-enjoy nila tong space na to. As in, magamit nila, ma-utilize nila yung bawat sulok nitong ginawa natin. I'm so excited para sa room ni Matt. The anticipation! Eto na, ready ka na ba? Girl, kapon pa ako ready. Actually, 2 days ago, Ready na siya. Nabuksan ko yung door. Sabi nga ni Jora kahapon, muntik ka nung pumasok. Nakakalimutan ko kasi alam mo yung May sobrang ilalagay sanay. siyang item dahil may ipapasok siya. Tapos si Jora, ma'am, Bawal. Okay, thank you, Jora. Sinave mo ako. Pero ngayon, ito na yung Ito time. na, tara na. Wait, ready ka na? Ano I'm in-expect so mo?
Siyempre, na-expect ko maganda, no? Dapat lang, di ba? Kasi parang kung pangit yung sasabihin ko talaga dito. Sama na ugali. Walang pagpapanggap. Wala, hindi tayo Wala ganun. talaga, walang ganun-ganun. Walang Pero, ganun. sige, Makikita eto na. niyo sa akin kung happy or not. Eto na, Diba? sige na. Let's go! Can't wait. Okay, Close You your can eyes. wait. Close your eyes. Naku, kailangan English. Yung script ko dito, hindi pang English. So, imagine ninyo, sabi, imagine your room before. Do you remember your room before? Translator. Okay. Okay, ready na? 1, 2, 3. Open your eyes. Where are we? Oh, my room is. Sabi, is this your room? Is this your room? Ayan na, Oh, sila wow. hungry, caterpillar. Wow! Oh my God, I love this. Matutulog ba mga anak ko or ano to? Ikaw. Mommy, Yes. Yes. my books used to be there, and then Yes. my bed is now bigger. This is your area. Ayan, tingnan mo nilagay. Wow! Di ba sabi mo gusto mo nung kung sa meron siyang area saan siya mag-display ng mga Lego niya? Those are all my models. Your Really? models. Ganyan ka kagaling gumawa? Ilang taon yan? 9, And how old are you? 6. You're so Ah. magaling ano. Siya gumawa talaga Oo, sila. siya talaga. Favorite niya talaga Lego. Hey, look, Sobra. Ninjago. Ninjago, that's your poster. As in, I am in awe dahil nangyari tong king bed na pangarap ko. Alam mo, Na parang saktong Sobrang na- sakto. Dito na ako matutulog. Dito na matutulog. alam mo kasi, di ba? You like it? Really? It looks nice and comfy. Yes. Oh, nice and comfy. Totoo naman. Tsaka, yung bed sheets ko. Bumagay pa rin yung drag, tsaka very soft. Yeah. Can we practice sleeping? Practice. Mami. Kunwari ako sa natin. Oh. Say thank you. You like it? You like it? Kiss, You like your kiss. room? What's your favorite part sa atin? The painting, the caterpillar, and my Lego. And all the balls. It's everything. Everything naman pala ang favorite eh. So, ikaw naman, ang favorite mo? Ang favorite ko yung mga storage. Yung storage talaga. Ang ganda ng storage na to. Parang lumaki yung space for some reason. Dumawag Why? yung room. At napasok mo pa tong kitchen ni Matty. Yes. Lahat. Okay, Sabi. This is book. Mamaya dito ka na matutulog, Sabi. Yes. Yes. Are you excited to sleep here? Ha? With Are Maddie? you? Are you? Really? Yay! Bye! Thank you! Bye! Yay! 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 Okay. Open! Wow! Where are you? Para talaga matulog yung buds. Tayo. Moink. Good night, boys. Good night. Good night, my lovely. Let's pray. In the name of the Father, Son, and Amen. Dear Lord, we thank you, Lord, for our shelter. Sinabi niya for our shelter and our thank you for our new room. New room, kaya nga. I really like my new room. Thank you. You like it talaga? Yay! Flying kiss. I love you, Auntie Rochelle. Say, I love you. I love you. Oh, good night. Good night. Bye.